Hi guys! Welcome sa Engineered Math Channel. Sa video na to ay tuturo ko sa inyo ang SI Basic Units and Conversion. So kung gusto niyo itong matutunan, just keep on watching. So ano ba ang SI Basic Units? So let's define it. So SI stands for International System of Units. It is adopted by the General Conference on Weights and Measures in 1960, and it is the standard language for measurement that virtually all professionals can understand, irrespective of the country where the measurement is conducted. So parang ang SI units, ito yung standard measurement na ginagamit natin sa physics. So, dito natin binabase yung mga units ng bawat quantity sa mga physical formula natin sa physics. Kasi nga, kung iba-iba yung gagamitin nating standard sa iba't ibang bansa, hindi tayo magkakaroon ng unity. So, kaya nabuo yung International System of Units para doon lahat magbabase, lahat ng bansa, doon sa mga units ng physical quantity na nadiderive natin sa mga physical formula natin sa ngayon. Okay? Now, there are 7 principal or basic units which the units of all other physical quantities can be derived. So, ito na nga. So, di ba marami tayong mga kino-compute sa physics like mass, time, velocity, force, etc. So, ito yung mga basic quantity na basic unit na base sa SI. Dinefine nila dito kung ano yung unit of measurement, basic unit of measurement na gagamitin doon sa quantity. For example, sa length. So, ang basic unit for length ay meter. Okay? And the symbol is M. Sa mass, kilogram. And the symbol is kg. Sa time, second. Symbol ay S. Sa electric current, ampere or amp. Sa thermodynamic temperature ay Kelvin or capital K. Luminous intensity is candela or CD, and amount of substance is mole or mole. So, kapag gumagamit tayo ng SI units, ito yung nire-refer natin as mga basic units. So, for example, kapag nagsusukat tayo ng length, sasabihin mo 1 meter. So, ibig sabihin nun, nakabase ka sa base unit. Kapag nilagyan mo na ng kilometer or centimeter, gumamit ka na nun ng prefix. So, mamaya didiscuss ko yun. Okay? Anyway, dito sa mga basic SI unit natin na de-derive yung mga other quantity like force, energy, power. For example, doon sa force, ano na siya, derived unit na siya from the basic unit. Kasi yung force ay equal siya sa 1 kilogram meter per second square. So, ibig sabihin, yung force daw, nagbase siya sa basic unit na mass na kilogram. So, ito ay mass. At then, meron din siyang length, which is yung basic unit ay meter, right? And then, meron din siyang S squared, which is time na ang basic unit ay second. Okay? So, marami pa tayong ibang derived units from basic units. In later on, ma-analyze natin yung mga derived units using formula, okay? So, by the way, kapag SI units, meron tayong tinatawag na MKS unit system tsaka CGS unit system. Kapag CGS, ibig sabihin lang nun, centimeter, gram, second. So, CGS siya. Tapos, kapag MKS, yun nga, meter, kilogram, and second. So, MKS. So, for example, itong force na 1 kilogram meter per second square, isa siyang MKS unit. Kasi gumamit siya nung mga units na kilogram, meter, tsaka second. Ngayon, pwede nating i-convert yung MKS sa CGS. I-convert mo lang tong meter dapat sa centimeter, itong kilogram sa gram, and then itong second, same lang. So, para sila sa time, second lang din kapag CGS. Okay? So, mamaya, magtuturo ko sa inyo kung paano mag-convert from one dimension to another using prefixes. Okay? So, saying that, let's proceed doon sa mga SI units prefixes. So, one advantage nga daw of SI units is that it uses prefixes based on the power of 10 to relate larger and smaller units to basic units. So,
Kasi nga, di ba, kapag napakalaki, halimbawa, million na yung quantity, like 6 meganewton, hindi mo na isusulat na 6,000,000, 6 na 0. Hindi na. Gumagamit na lang tayo ng prefixes na for million nga, mega. So, M. So, ito, isa-isayin natin yung bawat prefixes. Meron tayong exa, which is 10 raised to the 18 power siya, or meron siyang 18 na zeros, right? And then, ang symbol niya ay E. For peta naman, meron tayong 10 raised to the 15 power, at ang symbol niya ay capital P. Sa tera, meron tayong 10 raised to the 12 power, ang symbol niya ay capital letter T. Sa giga, meron tayong 10 raised to the 9 power, at ang symbol niya ay capital letter G. Sa mega, ayun na yung sinabi ko, meron tayong 10 raised to the 6 power, or meron tayong symbol na capital M. So, 1 million nga yan, di ba? Kilo, meron tayong 10 raised to the 3rd power, or meron siyang symbol na small letter K. Sa hecto, meron tayong 10 raised to the 2nd power, at meron siyang symbol na small letter H. Sa deka, meron tayong 10 raised to the 1 power, or simply 10, then meron tayong symbol na DA. So, we have the deci, or 10 raised to the negative 1 power, at ang symbol niya ay small letter D. So, sa deci, nagsisimula na tayong magkaroon ng negative exponent. So, ibig sabihin kasi, pag negative exponent, less than 1 na siya. Okay, sa centi, meron tayong 10 raised to the negative 2, and ang symbol niya ay C. Sa milli, meron tayong 10 raised to the negative 3, at ang symbol niya ay M. Sa micro, meron tayong 10 raised to the negative 6, at ang symbol niya ay itong micro. Then nano, 10 raised to the negative 9, symbol niya ay small n. Pico, meron tayong 10 raised to the negative 12, at ang symbol niya ay small p. Femto, 10 raised to the negative 15, ang symbol niya ay small f. At ato, 10 raised to the negative 18, at ang symbol niya ay A. So, itong lahat ng prefixes na to, ina-affix to doon sa, doon sa lahat ng mga basic SI units like length, mass, time, current, temperature, luminous intensity, amount of substance. So, for example, pag yung length natin na pag in terms of length, so pag sinabing meron kang 1 centimeter, ibig sabihin yan, meron kang 1 times 10 raised to negative 2 meter. Kasi yung centimeter, yung C, diba, ano yun? Base dito sa conversion natin, 10 raised to negative 2 siya. Okay, so kaya, yung meter mo, minultiply mo lang sa 1 times 10 raised to negative 2. Same kung meron kang 10 millisecond. So, yung 10 millisecond, meron kang 10 times 10 raised to negative 3 second. Kasi diba yung milli, base dito ay 10 raised to negative 3. So, kaya meron kang 10 multiply sa 10 raised to negative 3 to represent the milli. Okay? So, mahalagang alam nyo lang yung exponent ng bawat prefixes, tsaka yung symbol nila para alam nyo mag-convert ng one base unit in a certain prefix to another. So, let's try to solve some example. Okay? So, let's convert 100 millimeter to kilometer. So, lagi nyo tatandaan yung dimensional analysis dito. Dapat makakancel nyo yung denominator and then matitira yung numerator. So, ang pinaka dapat tandaan dito ay cancellation process. So, let's start. So, 100 millimeter daw. Then, gusto nating mapunta siya sa kilometer. Para mapunta tayo sa kilometer, una muna, i-represent natin yung millimeter in terms of meter by using the prefixes. So, let's start. 100 millimeter. So, lagi tayong magmumultiply dito ng fraction. Diba millimeter yung numerator natin? Diba? Anyway, itong 100 millimeter, lagyan nyo lagi ng 1 para fraction siya. Okay? And then, parang numerator yung millimeter, diba? Gusto nating makancel yung millimeter. So, therefore, meron tayong dapat millimeter dito sa denominator para makakancel. And then, kung meron kang prefix sa isang base unit, let's say dito sa meter, M, diba? Yung per meter. And then, meron ka pang M sa millimeter siya. Lagi mong tatabihan yon ng 1. 1 lagi. Huwag kang maglalagay ng multiplier or 10 raised to a specific exponent. Huwag. Kasi, gagawin mo yon sa numerator. Which is, ibabase mo doon sa prefix. Diba yung 1 millimeter ay equal saan yon? Base doon sa prefix natin. 10 raised to negative 3. Ito yon.
So therefore, 1 millimeter is equal to 10 raised to negative 3 meter. Right? So ngayon, magiging meter yung taas mo, numerator mo. Kasi yun yung base sa table natin dun sa prefix. Okay? And then, so laging tatandaan, kapag meter yung unit, laging yun yung merong multiplier na 10 raised to specific exponent. Okay? Pag meter lang. And then, diba, di pa tayo tapos kasi magiging ang final answer pa lang natin dito ay meter, diba? So, kailangan pa nating ma-convert yung meter so far sa kilometer. So, paano yun? Kailangan pa nating uling mag-multiply ng isa pang fraction. At yung fraction, sabi ko nga, di ba gusto nating ma-cancel yung yung meter? Dapat nasa denominator siya. Okay? And then, ngayon, gusto nating ma-convert yung final na kilometer, di ba? Yung quantity sa kilometer. Therefore, ang babasihan na nating prefix ay yung equivalent power of 10 kapag kilometer siya. So, di ba yung kilometer ay equal siya sa 10 raised to the third power? Okay? So, therefore, this time, ang ilalagay mong power of 10 sa meter ay 3. Kasi gusto nating ma-convert yung unit sa kilometer, which is 10 raised to the third meter, right? So ngayon, ilalagay mo na sa numerator mo yung 1 kilometer. Okay? So, laging natandaan, kapag meter, dapat meron siyang laging power of 10. Kapag double prefix na siya, let's say, meron na siyang km, mm, cm, laging 1 lang yung katabi ng mga ganong metric prefixes. Okay? So, ngayon, cancel na nga itong m sa taas saka sa baba. Ngayon, ang final answer niya na ay itong mga natirang number. Parang ano yan, disregard na natin yung mga unit kasi na-cancel na natin. Parang ito na lang yan, di ba? 100 over 1 times 10 raised to negative 3 over 1 times 1 over 10 to the third power. And then, yung final unit na natira dito, siya yung pinaka-final unit na gagamitin mo, which is kilometer. So, dito, apply nyo lang yung mga laws of exponent or kung may calcio kayo, pwede nyo na lang i-input. So, 100 times 10 raised to the negative 3 equals, ilan yon? 10 raised to negative 1 over 1 times 1 times 10 raised to the third power, 10 raised to 3, right? And then, law of exponent, same base. Tapos, meron silang exponent na negative 1 tsaka 3, so isusubtract. 10 raised to negative 1 minus 3 kilometer. So, we have 10 raised to negative 1 minus 3 is equal to 10 raised to negative 1 minus 3 is negative 4 kilometer. So, applying the law for negative exponents, we have 1 over 10 raised to 4 kilometer. Or, this is the same as 0.0001 kilometer. Okay? Next, we have convert 50 kilogram to milligram. So, this time, meron tayong quantity na mass. Kasi gram, kasi kilogram, right? So, ngayon, write down natin yung given, 50 kg. Then, lagyan natin ng over 1 para hindi kayo malito. Times. And then, para ma-cancel yung kilogram, dapat nasa denominator siya. Right? And then, dapat yung may mga prefix, dapat ang katabi niya lagi ay 1 lang. Right? And then, yung numerator niya bale, doon natin ibabase kung ano yung equivalent ng 1 kilogram. Ano ba yung prefix ng 1 kilogram? Ano yung power of 10 kapag K? Kapag kilo? 10 raised to the third, right? And then, saka nyo ilalagay yung base na gram. Okay? So, kasi dapat, kapag power of 10 yung value mo, dapat laging walang prefix yung itatabi mo sa kanya. So, G lang, gram lang. Okay? Times. Now, para ma-cancel yung G, tapos gusto nating maging milligram, right? So, dapat sa taas mo ay milligram. Right? So, cancel nga pala tong kilogram na dito. And then, para ma-cancel yung G, sabi ko nga dapat meron kang G dito. So, sa taas, automatic, lalagay mo 1 sa milligram kasi meron siyang prefix. Ang tanong, ano yung lalagay mong power of 10 sa baba? Apply ka ulit doon sa table natin. Diba kapag milli, 10 raised to negative 3. So, lagay mo lang 10 raised to negative 3. Okay, so cancel na yung G. And matitira itong milligram. So, pag ganon, parang equal na lang siya saan? 50 over 1 times 10 cube over 1
times 1 over 10 raised to negative 3. Okay? So, parang ano yan? 50 times, ano ba tong 10? 10 raised to 3 minus negative 3, right? Law of exponent. Kasi dinidivide natin. So, magiging 50 times 10 raised to 3 minus negative 3, positive 6. So, ang unit ay milligram. Okay? So, parang 50 million milligram. Okay? Next, we have 500 kilometers per hour to meter per second. So, this time, meron tayong dalawang basic quantity, yung length tsaka yung time. Kasi meron tayong kilometer tsaka hour, di ba? So, yung kilometer for the length, then yung hour for the time. Ngayon, meron tayong 500 kilometer, parang yung kilometer per hour over each yun, di ba? km over each. Gusto daw nating ma-convert sa meter per second. Okay? So, dun muna tayo sa kilometer. Gusto nating i-convert siya sa meter. So, dun muna tayo mag-convert. So, sabi ko nga kapag magka-cancel tayo ng kilometer, ng unang base unit na given sa atin, ilalagay agad natin siya sa denominator. And then, kapag meron kang prefix, lalagyan mo ng 1, automatic. And then, dahil k siya, ano niya? Multiplier. 10 raised to the third. So, yun yung lalagay mo sa taas. And then, kung ano yung base unit na i-consider natin, which is yung length, so lagay mo m. Okay? So, dapat walang prefix m lang. Times. Tapos na tayo sa m. So, magiging meter na yung length natin kasi nasa numerator na siya m. So, ang next naman natin i-convert ay yung r. So, dapat ma-convert natin siya into second. So, this time nasa denominator yung r. So, para ma-cancel yung h, dapat sa numerator natin siya ilalagay. So, h. Okay? Para ma-cancel. So, itong kilometer, kinancel na natin. Ngayon, apply natin yung conversion factor for seconds and r. Diba? Ang 60 seconds is equal to 1 minute. Tapos, yung 60 minute is equal to 1 hour. So, therefore, ilang second meron sa 1 hour. So, ita-times mo yung 60 sa 60. Kasi nga, di ba, 1 minute may 60. Meron kang 60 minutes sa 1 hour. So, 60 times 60, yun yung equivalent second sa isang oras. So, 3,600. So, lagay mo dito sa taas ay 1 hour is equivalent to 3,600 seconds. Okay, so therefore, ang final unit na matitira mo na ay meter over S, which is second. So, apply mo na lang yung calculator. So, parang, ang i-operate mo ay 500 over 1 times 10 raised to the third power over 1 times 1 over 3,600. And then, yung final unit ay meter per second. Okay, so, 138.89 meter per second. Okay, so that's the conversion for 500 km per hour into meter per second. 138.89 meter per second. Okay? Okay, next we have convert 1 gram per liter to kilogram per cubic meter. So, let's write down the given. 1 gram per liter. So, kailangan daw i-convert natin yung gram into kilogram at yung liter into cubic meter. So, dun muna tayo sa kilogram. So, times. So, dahil nasa taas yung gram, dapat nasa baba yung gram din para ma-cancel sila. So, dahil gusto natin siya sa kilogram, dapat yung numerator ay kg. So, di ba sabi ko nga kapag meron kang prefix sa base unit, laging 1 yung katabi. And then, yung power of 10 na ilalagay natin sa g ay base doon sa kilogram. Ano ba yung exponent ng 10 kapag kilogram? 3, right? So, lalagay mo 10 to the third. Okay, so cancel na si g. Ngayon, kg na lang yung magiging final unit mo sa numerator. Now, sa liter naman. So, sa liter, dapat alam mo yung conversion into cubic meter. So, we have 1,000 liter is equal to 1 cubic meter. Okay? So, pag ganon, ang gagawin natin, i-multiply natin to sa fraction na dahil nasa denominator yung L, dapat nasa numerator naman itong L. Right? And then, automatic, dapat nasa baba yung m cube.
Ngayon, i-apply nyo yung conversion factor. So, sabi, 1 cubic meter is equal to 1,000 liter. Okay? So, cancel na tong L. So, matitirang unit ay kilogram per cubic meter. So, bale, ang magiging i-operate natin ay parang 1 over 1 para dito sa 1 times 1 over 10 to the third times 1,000 over 1. And then, ang final unit ay kilogram per cubic meter. So, calculate nyo, magiging equal siya sa 1. Okay, so, 1 gram per liter ay equal lang pala sa 1 kilogram per cubic meter. Okay? Okay, for the next example, we have 52 square meter or meter square to square centimeter or cm square. So, let's write down the given. 52 meter square daw. So, parang, so ano siya, unit siya ng area, di ba? Kasi yung length, minultiply mo sa isang length. So, squared na siya. So, paano kapag ganyan? Sundin nyo pa rin yung way ng pag-convert natin dun sa, just like dun sa mga known na example. Dahil m ka, di ba siya yung base unit ng length? Okay, so dapat, siya rin yung nasa denominator para ma-cancel nga. And then, sa taas, kung ano yung gusto natin i-convert, yung centimeter. So, centimeter square, right? Di ba sabi ko kapag may prefix yung base unit, this time C, daging 1 ang ilalagay mo. So, dapat meron agad itong 1 sa numerator, yung 1 centimeter square. And then, ang tanong, ano yung magiging sa denominator mo? Automatic, di ba, dapat power of 10 siya kasi meter yung variable mo, which is the base unit. Since naka-square ka, alam natin na ang 1 centimeter ay equal sa 10 raised to negative 2, right? So, sulat natin. 10 raised to negative 2 meter. Kaso, naka-square ka. So, therefore, i-square mo pa yung value na yon. So, magiging 10 raised to negative 2 square. Para mag-conform doon sa area. Right? So, parang magiging ano na siya. 10 raised to negative 2 raised to 2. Law of exponents, so i-multiply mo siya. So, parang magiging ganyan siya. 10 raised to negative 4 meter square. So, ito na ngayon yung magiging value mo kasi makakancel mo na si meter square. And then, yung last unit no matitira sa numerator ay centimeter square na. So, parang i-operate mo na lang ay 52 over 1 times 1 over 10 raised to negative 4 equals, so, ang final unit mo ay centimeter square. So, using calculator, ito ay equal sa 52 times 10 raised to the 4th power. Okay? So, that's all for the topic of basic SI units. So, mahalaga na alam nyo yon at alam nyo ring yung mga metric prefixes na ginagamit sa basic SI units at paano mag-convert kasi gagamitin nyo yon kapag magsasolve kayo ng problems, particularly sa physics or chemistry or sa iba't ibang branch ng science. Okay? So, sana ay may natutunan kayo sa video na to at maraming salamat sa panonood.